Mga power! Andito pa rin kami sa Impasugong. Galing na kami sa tourism office ng Impasugong kanina. Saka nag-fill out kami ang form para makapunta dito para makapunta kami sa sa Communal Ranch at saka sa Mount Millionaire. Yes, pupunta kami doon sa Communal Ranch, yung may mga kabayo. Hopefully makasakay kami ng kabayo. Problema, hindi ko alam kung tama itong dinadaanan namin. Tatanong ako. Tama daw din ang view. Ganda ng bukid. Wow. Mga power, kita nyo ba? Kita nyo ba? Ganda ng bukid nun. Bukid nun. Power, Bukidnon the best. Wow. Yusa dre. Ayos kayo. Buto ko belum sa nga. Siguro drasi ko taagi. Apo drasi ko taagi ya. Juta nih. Yan yung view mga power. Bawahnya niya. Ang ganda ng view, diba? Malayo pa kami sa Communal Ranch, pero ito na nakita namin. Ay, naku. Ganda talaga ng Bukidnon. Ganda talaga ng Bukidnon. Bukidnon the best. Juta eh. Kato dito. Mo din Lovers Lane. Pang lover na din ni Drea. Pang lover. Ito pala yung Lovers Lane. Wow. So yung mga power, dito kami sa Lovers Lane pala.
Ngayon lang namin alam. Actually, na Lovers Lane pala to. Ang ganda ng view. Wala, agad ka na sila, JJ. Ay, power. Kapower dyan na yung lugar ng Kidman. Ano dyan ko? Speechless. Napanindo talaga. Superb. Okay rin the best. Muulan na mga pa. Medyo umulan. Ah, ganda na view. May cruise gila dito. Nandahanan tayo kasi hindi natin kabisado yung daan. Nagkain kami dogi. Oh. Free water. Ang ganda ng daan. Kaso nga hindi ko pa kapisado yung daan dito kasi first time ko makarating dito kaya dandahan lang tayo. Grabe yung view dito. May Mount Millionaire to dito.
Rough road na nga pa. Woo! CBR Dual Sport. CBR lang malakas. Mabuti na lang hindi maputik. Oh, patron ya. Ito yung Mount Millionaire. Wow. Nami sa Mount Millionaire. Ang ano? Kaya ang end sa rainbow. Laigo. Mount Millionaire. Pwede dito may delphi. Diba? Totoo. Mga power. Hey. Ito yung ano, Mount Millionaire. Ang view sa Mount Millionaire. Tingnan nyo. Ganda, diba? Superb. Bukid ng the best. Ang ganda. Diulan mi. Anak lang ka. Diulan mi sa Mount Millionaire. Bantog dahil kuan. Mount Millionaire kaya ang katapusan dahil sa kuan. Sa ilahang rainbow kanay gold. Diulan. Giulan ang mga dagway sa giulan. Pilihan pa manarak. Yan kay lapit ko. Ganda ng view. Tower. So, ito pala sa Mount Millionaire. Pumunta kayo dito, kumuha muna kayo ng ano, travel pass o something pass document sana sa ipasugong na tourism office. 100 as I said there. And then ano pa, walang bayad, libre. Dapat yung kumanan kasi hindi kayo makakapasok dito pag wala ganun. Saka
ano lang, umuulan. Umuulan kasi, tapos, ano, pagdating nyo dito, magbabayad ka ng 50 pesos doon sa entrance nito. Pero sulit na sulit po. Ayan. Ayan, malakas ang ulan doon. Malakas ang ulan doon. Kaya, mga power. Ganito lang yung video ko. Sunod na video na to, yung sunod na vlog ko is sa communal ranch naman. Pupunta kami mamaya sa susunod na video. Kaya, as always po, ride responsibly. Ride responsibly. And always within your limits po. Maraming salamat sa panonood. Bye. Ang view mga paro. Balik-balik ko sa view. Sulti sa inyo. Okay. Nindot ko kayo. Hindi mo magsisi, promise. Yung mga kano. Kita na. Kita na ang mga kabayo. Oh, nanagi kabayo dito.